ka-road trip. Yung ano, yung pinamili namin dun. Jogging. Ayan. Para makabili na tayo mga ka-road trip. So ayan mga ka-road trip, dito tayo sa kabilang parking. Kasi doon kami sa kabila kanina, doon banda sa may entrance ng papuntang Carrefour. So pumunta kami dito kasi yung trolley ng home box hindi pwedeng dalhin sa kabila. So pumunta kami dito to pick up the joke lang. So ayan, hintayin natin at paparating na din yun. Mabilis lang naman yun. Pagpasok mo dyan sa entrance na yun, yan, yan na yung home box. So hintayin natin siyang lumabas. Ayun na siya. So yan na yung pinili namin. Parang sumasakit yung ulo ko sa kakapitig. Ayan siya. So, hindi na ako bababa mga ka-road trip. Pagod na ako sa yan, binuksan mo. Yan na yung mga pinamili namin. Ayan. Ayan siya. Bigla nung kalbo, pasok mo yan. Ayan. So, natapos na rin at makakauwi na ng bahay. Nakakain na din kami. Hindi na kami nag-vlog sa food court kasi mas mabuti na yung ano, para hindi makapag-siksikan. Siya sa kanya na lahat. Siya naman yung sasakay. Ayan na. So kami uuwi na. So tara, samahan niyo kami mag road trip sa bahay, papuntang bahay.
mga ka-road trip at palubad na yung ating camera. So yun, maraming salamat and God bless to all. God bless to all. Bye-bye. Bye-bye.